Hey mga idol! At na ngayon mga idol, dahil tayo hindi mo na maggagala mga idol, nandito tayo ngayon sa aking shop. At ang aking, papakita ko sa inyo mga idol, ang aking hanap buhay at ginagawa sa araw-araw mga idol. Ito ang aking hanap buhay mga idol. Alahas, at yan si ma'am at si sir ay sila'y nagpapagawa ng cellphone, relo at alahas mga idol. Sana mapanood nyo mga idol, kahit konting reels lang. At yun nga mga idol, tatanong natin kay ma'am. Ma'am, baka gusto nyo mayroon po kayong tawag dito, isa-shoutout. Yan. Shoutout lang dun sa lahat ng BPSO ng KNL. Yun. Ganun din sa akin. Yun o. Okay na. Art. Yan.